nakita ko po sa mga comment section na marami po talaga ang humihingi ng update tungkol sa kaso ni Jovelyn. Although, hindi pa dapat kami magbibigay ng update. Dapat po next week pa. Pero, ito pong malaking pero, due to insistent public demand mula sa ating mga netizen, magbibigay po ako ng konting update. Ayan, para mapagbigyan lang po yung mga netizens natin. Sapagkat yung NBI po, kung yung maalaala, pumunta po dyan sa Palawan, sa aming pong kahilingan, and of course, sa kahilingan din po ng pamilya na ni Jovelyn, ay para kumuha po ng sample doon po sa natagpo ang bungko na sinasabi nga po bangka ni Jovelyn. Nagpalabas na po yung PNP ng resulta sa kanilang DNA test at sinabi nga positive yun ay kay Jovelyn. Now, yung NBI po, last week, nagsagawa po, nagkuha po ng sample at nagsagawa po ng investigasyon. At ito na nga po, meron na pong resulta ang NBI. Although, ang sinasabi po ng NBI, yes, meron ng resulta, but kailangan pa nilang gumawa ng full report. Kasi po, ang NBI, very maselan po sila sa ginagawa po nilang pag-iimbestiga. Alam niyo naman po, ang NBI, through the years, ibang klase po pag nag-imbestiga ito, very in-depth yung ginagawa ng investigation at yung kanilang mga forensic expert, dino-double check, triple check to ensure na yung ginagawa ng trabaho, especially sa pag-DNA testing, ay talagang tumpak. Tumpak na po. Kaya lang sa reporting, they have to come up a very good extensive reporting para ma-justify, masabi kung bakit, how did they came up with that kind of report at bakit kung ano may resulta na yun ay nagkaganon. Ito na po. Ang resulta po ng NBI, doon po sa ginawang pagtetesting nila, doon sa natagpo ang bungo dyan sa Puerto na sinasabi ay kay Jovelyn, na sinabi po ng PNP ay positive kay Jocelyn, ay Jovelyn, sa NBI, ang sabi po, partial po result ay, unfortunately po, nakakalungkot, positive po kay Jovelyn. Yun po, ang ayon sa report ng NBI. Si Leobert po at si Jovert ay nag-undergo na po ng polygraph test. At yung resulta po niyan ay lalabas next week. So siguro po by next week, malalaman na po natin yung resulta ni Jovert at saka ni Leobert, yung kanilang result sa pagpo-polygraph test. And kasama na rin po yung report ng NBI tungkol po doon sa naging positive result, okay, sa DNA test ng bangkay na sinasabi kay Jovelyn. And then they will explain to us kung yung prosesong ginawa nila and how they came up with that result. Nakausapin po natin si Mary dahil talagang nakatutok po si Mary from day one up to now. Mahigit 2 linggo na po si Mary sa Palawan, sa Puerto. Kung inyo po mapapansin, medyo tumataba-taba na si Mary. 1 month nga, may, idol ko. Sabihin, malusog siya. Hindi natin siya napapabayaan. Mary, anong may report mo sa amin? Pumunta dyan yung NBI, nag-conduct ng polygraph test. Isinailalan sa polygraph test si Jobert sa si Lobert, tama? Opo, yes po sir. Kahapon po ay naparito po ang NBI polygraph team po ng Manila. Para yun nga po isagawa yung polygraph examination dito kay Leobert and Jovert po. At ngayon po, nasabi rin po ng NBI sa atin na meron ng araw po resulta but they don't want to release any official result po hanggat wala yung ating investigative report po. Doon, i-explain nila yung proseso ginawa nila sa pagkalap ng sample doon sa bungo na natagpuan, sa skeletal na natagpuan, and then sa report na yun, sasabihin nila yung proseso and then anong nangyari doon sa proseso and how they came up with that result. Yun yun, tama? Yes, now, tama po. Now, habang kinukunan ng lie detector test, yung dalawa, nandung ka ba? Present ka ba? Nung nagbasa po ng waiver, yung NBI nandoon po kami and then yung pagkakabit ng mga aparato, present po kami doon. Pero yung the entire procedure po, yung pagtatanong sa kanila, ipinalabas muna po kami dahil yung request din po ni Lover, makambaga yung polygraph examiner lang po and then yung mismong participant. Okay, understandable yan. Okay, kasi doon sa proseso, dapat yung technician lang and then yung subject ang nasa loob ng isang kwarto at habang ginagawa yung proseso sa polygraph test. Proseso, tama lang yun. SOP yun. Ang gusto ko lang maalaman sa'yo, sa facial expression ng dalawa, sino ang mas confident sa kanila? Si Lover kasi, ito yung supposed to be na nanaksak
si Jobert yung nasaksak. Nag-away sila at nasa ospital. Sino doon sa dalawa ang sa tingin mo very confident yung demeanor, yung itsura, yung pananalita bago maganap yung polygraph testing? Si Jobert po ay mas confident kaysa dito kay Jobert kasi ayun nga, siyempre po, as a reporter, kailangan ko rin makita yung kanilang mga reaksyon. And si Jobert po, napansin ko, medyo nanginigas na nalalaki yung kanyang mga bata during the polygraph examination. And then si Jobert naman po, ay kalmado lang po siya and wala, hindi ko okay. Pinakitaan ng pagkakaba. Well, yung sa atin ay opinion lamang, pero it doesn't mean na isa sa kanila ay guilty at isa sa kanila ay sabihin totoo or both sila ay guilty. Yung sa atin ay assessment lamang. Okay? Yes, so human behavior, ika nga, base doon sa kanilang reaksyon. Kaya I ask that, of course, kasi pag yung isang tao, isa sa lang sa isang polygraph test na beforehand they were informed na yung magiging proseso at hinamo natin sila at pareho silang umoo. In fact, ang umunang umoo, si Jobert. Pero kung matatandaan po natin mga kapatid, nung tinanong ko si Jobert, medyo alanganin siya at first. And then later on, sabi niya, oo, payag siya. At sinabi pa nga ng mga kamag-anak ni Jobert na si Jobert parang nga mismo naghamon nung unang-una pa lamang. So ngayon, ang sinabi mo, ang observation mo, very calm ang demeanor ni Jobert. Ito yung nasaksak. Hindi po natin pa sila pwedeng husgahan. Ano po? Ito yung opinion lamang natin. Maaring baka itong si Jobert ay ninervous lamang at maaring itong Jobert, nagkataon baka mahaba-haba ang tulog niya, nakapagpahinga siya, busog siya, nakakain siya maayos, kaya kalmado kalmado siya. Baka itong isa gutom lang. Well, pwedeng ganon. So, but anyway, yun po yung ating tanong, katanungan lamang at observation. And now, eventually, malalaman na natin yung result. And lang ko po, kung ano po yung maging result, doon po kami magbabase kung i-continue po namin o hindi yung pagtutulong dito kay Jobert. Again, kung matatanda niyo po, sabi ko, kapag lumitaw na si Jobert ay nagiging truthful o truthful doon sa mga sinasabi sa amin base po sa polygraph result, then all in po kami sa pagbigay ng kanyang legal assistance. Lahat ng tulong na pwede namin ibigay sa kanya, pagdidepensa sa kanya sa korte, ibibigay po namin. However, pag lumitaw na siya po ay hindi truthful at meron siya mga tinatago, hindi siya nagsasabing totoo, sa amin base sa polygraph test o sa mga otoridad, then atlas tayo. Tama? Maliwanag yan? Yes, po sir. Yes. Nakuna mo ba sila ng reaction, statement bago sa kanilang polygraph exams? Yes, po sir. Nakausap ko po sila bago po natin sila isalang doon sa polygraph examination. Anong sinabi ng bawat isa sa kanila? Ano yung mga statement na binitiwan nila? Ayun po sir. Both of them po, yun nga, dinedenay nila na sila ay kasama doon sa pagpatay or pagkawala ni Jovelyn Galieno. And tinanong ko sila kung confident ba sila doon sa mga sasagot nila sa NBI polygraph team. And sabi naman po, confident daw sila na makakapasa sa magiging lie detector. Now, itong importante yung tanong. Dahil itong si Jobert ang nanaksak kay Jobert at ang naging ugat ng away ay dahil kay Jovelyn. Tama? So, ngayon, yes. Nagkatabi ba sila? Nagkaharap sila? Actually po sir, hindi po sila pinagharap as per advice po ng NBI kasi baka po mamaya doon po magpang-abot pa sa office nila. Kaya ang ginawa po natin ay ni-schedule po natin si Jobert kahapon and then si Jobert po ay ngayon. Maghiwalay sila, hindi sila nagsama at any given time during and before the polygraph examination, sir. Nakuna mo ba si Jobert sa kanyang reaction tungkol sa mga statements na binitiwan ni Jobert while he was in the hospital? Nakausap ko po si Jobert and then yun nga po in-explain ko sa kanya yung mga pinagsasabi ni Jobert dapat sa kanya na sa nga sinama bilang suspect. Ang sabi po sa akin ni Jobert ay lahat ng iyon ay hindi totoo at nagtataka rin siya kung bakit pati siya ay dinamay ni Jobert knowing po na nasa trabaho siya noong mga panahon na wala si Jobert. Basta po ang kanya gusto lang niya talaga magpalay detector test para malaman kung sino sa kanilang dalawa ang nagsasabi ng totoo. Sino ang mas excited, mas gustong-gusto na magpalay detector test? Siguro sir, para sa akin na si Jobert po kasi from the start consistent po talaga yung kanyang mga statements sa akin. So from the start, consistency Jobert. What do you mean consistency Jobert from the start? Kasi po nung kinausap ko po siya nung nakaraang araw, ayun nga po, sinabi niya na hindi talaga siya kasama dun sa krimen. Meron din nag-testify sa kanya
na mga katrabaho na nung dinamay siya ni Liobert ay nasa trabaho po siya. Aside from that po, tinanong ko din siya kung paano ba nangyari ang saksakan. Nilahad po niya sa akin na maayos sa matalang itong si Liobert, medyo nag-aalangan po siya sa kanyang mga sagot. Saan parte siya nag-aalanganin doon sa mga pananalitaan niya habang siya ini-interview mo nung dati pa at ngayon? Doon po sir, sa part po nung na-mention niya, sila Ligag, sila Manalo, inulit-ulit ko po sa kanya yon. Tapos tinatanong ko, sino nga nagpa-ako sa iyo nung time na nga na-direct mo daw si Jubilin? Hindi niya po sa akin masabi kung sino. Tapos po, iba-iba na po yung takbo ng kanyang istorya talaga. Pwede mo bang anyayahan itong si Manalo at saka itong isang taga City Hall, si Richard Digad? Pwede mo ba yayain silang dalawa sa polygraph test kung papayag sila? Kasi nakalimutan ko silang yayain at that time nung ma-interview ko sila. Nung time na ma-interview ko sila. So, are they willing to undergo polygraph test? Okay po, sir. I will try my best po na makausap sila and then matanong po kung they are willing to have a polygraph examination. Nandiyan pa ba yung NBI na nagsagawa ng polygraph testing para sa kay Liobert at Jobert? Nandiyan ba? Yes po. Nandun po sila okay. Sa NBI pa po. Tomorrow pa po yung kanilang uwi. Okay, good. Now, bilis-bilisan mo. Tawagan mo si Major Manalo at saka si Mr. Ligad. Sabihin mo, yun yung request ko. Kumbaga, hamon ko sa kanila, challenge ko sa kanila kung talagang willing sila na magpo-polygraph test. That way, kahit papaano, in the court of public opinion, pag lumabas yung result, then maaring sila ay maklear kung talagang wala sila tinatago. Mm-hmm. Di ba? Yes, sir. And then again, alam naman na siguro nila na hindi naman pwedeng gamitin niya sa korte. Ito para sa atin lamang at sa mga netizens na very curious kung ano talagang totoo, kung papayag sila. Can you do that today? At gusto ko malaman before the end of the show kung pumayag sila para mabigyan natin ng update at ating mga netizen na hey, pumayag silang dalawa or hey, hindi sila pumayag dalawa. Okay? Pwede? Okay po, sir. Noted po. Gagawin ko na po agad ngayon after po na pag-usap na. Okay naman, yung pamilyang biktima, pamilya ni Jovelyn, are they being taken yes. care of? Yes po, sir. Okay na okay po sila. And yun po, may security naman na din po ako binigay po sa family. Okay, yung seguridad nila. Okay naman, everything is in place. Yung sa seguridad yes, nila. Okay. Yes, yung ipinangako nating negosyo, hanap buhay, okay naman. Naayos mo na? Yes po, sir. Ngayon po, ongoing po yung construction po nung kanilang magiging pagkabuhayan and nailipat na rin po natin sila ng bahay. Very good. Okay. Sige, give me an update mamaya bago mag 4 o'clock. Mary, okay, for now, good job. Good job. I'm commending you for a very good job. At alam ko, hindi lang madali yung trabaho mo dyan, although tumataba ka nga, which is good para makita ng taong bayan, mga netizen na hindi ka namin pinamabayaan. Masarap kumain dyan, masarap ang pagkain sa Palawan. Hey, kayo po mga nanonood, nakikinig, kita nyo naman, pagdating po sa masasarap na pagkain, okay dyan sa Puerto. Totoo talaga because I've studied and I've lived in Puerto Princesa at sariwa yung mga pagkain dyan. Maraming magandang tanawin. Isa po tourist destination yung Puerto Princesa City, Palawan. Okay, mula dito po sa Bangkok, Thailand. Ako po yung mag-sign off muna. Mabuhay tayong lahat. Magandang hapon po sa inyo.